pagkauli na sana, no? Bisita. Saan ba yun napunta? Ayan, dito na kami. Tuloy-tuloy ang saya. Tuloy na tuloy. Diretso na. Yes. Diretso na, Welcome to our, pagkain. practice Try set. natin. Practice set tawag dito eh. Practice set. There we go. Okay. Firme
B minor. Ay, B minor. Basta mali. Sorry. Oy, shoutout nga pala sa 5,000 viewers. Oy, hindi mo kami, tumatanggap po kami ng cash. Ay, hindi mo na cash. Just sabi sa cash.
Nag-iba na, nag-iba. Nag-iba. Sige, Tayo.
Ako eh, Judine. May halika dito. Pakasin na lang yung katipan na kapapay, kaya hindi naman pumasok dito. Pa-wash out. Pa-wash out Yan, talaga yan, kayo, Judine. Kaya Judine, I Yan. miss you. Sacho! Hindi ka shoutout sa'yo. Oh, shout out daw, Sacho. Wow. Practice kami kasi mayroon kaming atakihin. May lulusubin kami. May lulusobin kami. Mawaray-waray lang kasi alam mo naman wala tayong wala tayong ngayon practice. Wala tayong bago. Ano, tutug pa tayo? Oo. Sige. Di ba tayo? Di main. Napuputol
pala yun. Oo, kasi matagal na yun, Bill. Matagal na yun. Yung ano pa natin, labas pa natin yan dun sa... Kanili? Hindi ko na nung yan. Sa iba? Ay, isa ba? Ilang pa yata yun sa ano, yung... Yung dito? Mm, Christmas, yung sa likod ng City Hall. matagal na yan. Tagal. Okay. Wow. Na mahinga yung ano, yung... Oh, tulong eh. Ang
sa ano ha, sa team. Salamat sa ayuda. Salamat sa ayuda. Salamat sa fish shield na pinadala nyo at sa mga Christmas din. Fish shield at saka fish mash. Yes, Christmas. Charing! Oh, alam mo na yung tulo-tulo. Sino ba ka tulo-tulo? Ayan yan. Tulo-tulo. Okay. Okay ka? Wala akong key dito eh. Nakaalam mo na yan. Ari. Oh, kung sinong gustong sumayaw dyan. Oh.